Campo Rap Battle League, February, first rap battle sa Carlos City. Mag-ingat para sa parating na laban. Sa kanan ko, galing pa dito sa Carlos City, Ripping, Brilliant Record, Big Bang Jury. Mag-ingat para kay Senior. Kung at kung tirada ay puta-katakte, usap-usapan na kami ng mga putakte. Bulong-bulong mo na atake, buong-buong ibabalik. Gulong-gulong ay itatali sa aming pagbabalik. Shoutout nga pala sa lahat na nandito, sa mga tropa ko, sa B-Town, Family P, sa mga kuya ko sa Manson, SRB, sa SRB Jose nga pala. Shoutout sa inyo lahat at maraming salamat sa sumusuporta sa akin. Game. Sa dalawa nga pala, galing pa ng Pusurop yung Pangasinan, Ribbon, Public Army Records, Sound Radical Production, mag-ingay para kay G-Crown. Heto ang tunay na ako, ano ang paki sa inyo? Kasalanan ba na maging ganito ako? Kung ayaw mo sa amin, mas ayaw ko sa inyo. Sa gantong galawan ay umani na kami ng respeto. Shoutouts pala kay Arnold Gagsagaray, Rasmin Shane Sampilo, Sunny Boy ng Pangulo Malabon, Christopher Digol, Crime One, belated happy birthday kay Riz, Real Reasonable, sa mga boy Tikoy, kay Sir Melchor, Joshua Soriano, Erica, Miguel Floresa, Jerry Tablac, sa Trisquillo ng Quezon City, Chapter, especially kay SPO1, Forbes Lopez, at saka kay Diego. Ayun, shoutout nga pala sa Urban Clothing, TGI Resto Bar, RBK Mason, Kijang Pasqua, at kay Sir Bonji, shoutout sa inyo, Campo Clothing. Unang 90 segundo, para kay Senyor. Yes, San Carlos, mag-iingay muna tayo! Isang malaking kaganapan na mangyayari ngayong gabi. Kapatil ko tong self-proclaim na rebuttal king. King ina mo pre. Meron ka daw isang daan na rebat. Pestutong basang ko yan. Papaluin kita sa ulo na 100 times gamit yung baseball bat. Ayun yung tunay na rebat. At yung panguling palo ko, literal na uuwi ka na sa inyo kasi home run. Isang patunay lang na pag ako tumira, score na naman. Score na naman. Yeah. Score na naman, masakit talaga ang aking bawat atake. Kaya tatanggap ka sa akin ng critical damage. Meron ka lang recycled parts na basura tae. Literal garbage. Literal garbage. Pag-aaruan lang kita habang nakulong ka sa malawak kong palm cage. Ingat-ingat sa pagkilos, sa sangkaros ka. Uso dito yung salvage. Oo, taga Sangkaros ako. Tapos ikaw, taga Pusurubyo. Baoni na, maliwi asurog mo. Si Kamanaya may tuoy, tangay-tangay at Pusurubyo. Asingir na pati simenteryo, ayaso yung Surubyo. Pagkatapos kong ipasok ng boto, buong public army, isunod nyo. Dalawa na lang yung pag-asa mong manalo. Bobo yung pagda-judge o di kaya public army, yung mga hurado. Kaya sa susunod mong laban, ito yung lagi mong tatandaan. Walang magandang kinabukasan kung walang pangit na nakaraan. So ano pa? Paano ka pa makakapalag kung nandito ka sa hometown ko, tapos ikaw magpapakita ka sa akin, ano ka papalag, mukha ka lang naman payag. Putang ina mo J-Crown, kaya kung ako sa'yo, umuwi ka na lang. Yung mga dala mong para sa akin, hindi uubra. Kasi isa ka lang naman namamanipula ng droga, kaya wala kang mapapakitang maganda. Kaya putang ina mo, hindi mo kayang ipamuka na tatalunin mo yung senyor na katulad ko. Freestyle, tangina ka, umuwi ka na lang sa inyo. Okay, time. First round, makinig para kay J-Crown. Teka lang, kasi yung rebat ko makikiraan. Oo, meron akong pangit na nakaraan, pero hinubog ako noon para talunin ka sa gantong larangan. Tira na agad ng direkta. Pagsalubong ko sa bagong taon, itong ulo mapapaputok. Nauulanin ka ng suntok, walang iya para mong marupok. Kaya nanamin mo ng kaba, habang lumulunok. Dahil tinitiyak ko pag ako ang kalaban, malabong maabot ang tukbo. Malutong ng Jerry man ang battle na to, pero manginibabaw pa rin ang abilidad ko. Hindi ko kailangan maging sikonan para mamalungkat na basurang ikinalat mo. Ako si Ipo ngayong gabi to, dahil hindi mo maibilang ang punchline na sasaluhin mo. Kahit tunes, di kayo nagkamali sa narinig mo, kasi drawing lang naman yan palabas mo.
Kaya kamusta, senyor? Alam kong hindi ka madaling kaharap, pero ang iyaharap ko sa'yo ang magsasabi, balakid ang haharapin mo. Bagamat ikaw ang unang big bang na makakalaban ko, pero pangatlong brilyanting babasagin ko. Maaari magpatawa ka ngayong gabing to, o sasabayin ka sa bigat ko, pero ano man ang maging daloy ng laban na to, malabo mo ako ma-5-0. Kasi, senyor, nagawa ang katapat ko, para sa akin hindi na big deal to. Veteranong sa basic, nagpalamon to. Panibagong na taon, pero unang panalo. Siguro nga, di na tayo dapat magtapat dun sa tournament. Dahil yung kagaya mo'y walang improvement. Kaya pala yung BBG at senior di nagkalayo. Kasi pambata yung postura, pero pang matanda yung kukote mo. O tama ka sa narinig mo, matanda ka lang sa paningin, pero pambata yung vice mo. Ikaw na si senior, pero hindi naman panyanig. Yan limang tinalo mo, kaya tiniti ako na sa teritoryo niya, iti pahahalikin ko. Kaya tayo, say ganon, makinig para yung senyor. Yeah. Parang ako, pero nakita kita na clearance ko doon. Yo. Check. Yeah. Hindi porket may crown ka sa pangalan J, hari ka na. Ang tunay na hari na may J, si 1J si Akma. Tanggapin mo na lang ang katotohanan na lahat ng mga linya mo, puro pangaral lang at hindi pandigma. Oo, tanggapin nyo na lang ang katotohanan na ang corona ng kampo ay nasa Big Bang at brilliant na. Kaya J. Crown, para sa akin wala ka ng silbi. Isa ka lang nakikiusong jeje, kaya huwag kang feeling heavy. Lahat naman ng mga lines mo, akala ko Xerox. Parang si dentist kasi lahat copy. Xerox, copy, mga walang originality. Pwes ngayon umapak ka sa SC, patay ka ngayon sa aking home tea. Nasa tuktok na ako, mababa ka lang na parang si LC. Kaya shooting na to, parang crime versus JC. Kaya Joshua, Great G, pakihatid na nga tong panggap na JC sa cemetery. Alam nyo ba, pag may kulab, lahat kami rito, siya yung napupuna. Hindi kasi marunong kumain ng sabit, kung hindi nahuhuli, laging nauuna. Promise, lahat ng record mo sa Brilliant, laging supply. Tunay ka nga ng membro ng pamilya ni Orbit ni Boy I. Pinilit na itong maglayag, alam mo naman ay papalag, mukha ka lang napapalag, kasi mukha ka lang bayag. Di ka na kailangan amputin kasi ikay nasa lapag, dalamong bara ay pagpagkaya walang makakapag. Kung sa Santa Barbara may SPC na hindi matitibag, sa San Carlos, kaya kitang patayin na walang dahilan, kami yung amputilayag. Tangina, napapansin ko lagi, malalim mo ginagamit yung salita sa pagtatagalog. Porque pa nagsasalita ka ng malalim, sa tingin mo malalim ka na. Kahit ilang beses mong ulitin yung mga bara mo, ikaw lang makakaunawang mag-isa. Kaya, kung mayroon mang malalim sa'yo, alam na tis, putang ina niya yung panga. Ang panga-panga mo pre, kinang-ina mo, pwede ka nang ipuhuli kay Duterte, tapos ipupugot ulo. Kaya, wala na magagawa tong kinang-inang taga-Pusurubyo. Umuwi ka na lang sa inyo kasi katapat mo yung demonyo. Ay. Okay, sige na, makinig para J. Crown. Ano yung sinasabi mong offbeat ako? Putang ina mo! Maging nga sa battle mo yung kanta ko, featuring ako! Paano yan, senyor? Mukhang hindi natatalaban dala mo dito sa pangalawang yugto. Pumunta naman tayo sa mga anggulong maaari mong gamitin o papasalangin ako ngayong gabing to. Baka gawin mo na ng basihan ang pagiging pet ko para sabihin nga adik ako. Oo, siguro hindi ko na may tatanggi yung alak at sigarilyo dahil hindi ko namang hangad na maging ehemplo. Pero may isasampal ko sa'yo, lalo na sa tamang hinala sa ligang to. Putang ina, hindi ako nagpatalo sa problema para malulong sa masamang bisyo. Dahil ilang isla ba ang dadayuhin mo? Bago mo ako matalo, simulan mo na magsumbong sa Malacanang. Bago kita bitayin na gusto ako magkita. Respeto naman po, respeto. Ulitin ko. Kaya simulan mo magsumbong sa Malacanang. Kaya ilang isla ba ang dadayuhin mo? Kaya simulan mo na magsumbong sa Malacanang o magkita na kayo ni San Pedro. Dahil talino na mabini at tapang ni Bonifacio ang pahihiralin ko ngayong gabing to. Isla, Malacanang, San Pedro, Mabini, Mabini, Bonifacio, ulitin ko baba kahit ako ay mabaos. Barangay nyo na mismo, nagsilbi ng panggapo sa pangilibig ko to. Taga San Carlos, alam mo kung anong ating kaibahan. Ikaw, kaya mong lumaban, pero ako, may pinaglalaban. Ang dala mo dito, ibayag lang. Habang ako'y tunong na para sa
larangan, pero tayo ang pinagtapat. Dito sa ano nililinan ko lang, senyor, ito ay balagtasan at hindi suntukan. Ito ay tagisan ng utak at letra na matanda kang ilabas ang alas sa ganitong klaseng gera. Sige senyor, ikaw nang nauna, doon na kita hahayaan, pero aking pinatunayan na pagduro pa lang kay Blinky, ikay aking inabunatin ito. Ito ang meron ako na gusto mo matutunan mismo sa akin. Lumalaban ako na may puso. Ngayon tanongin mo sarili mo kung sino mas deserving sa atin. Okay, time. Last round. Para kay senyor. Eh di putang ina, kinain mo yung sinabi mo. Ayaw nyo daw mag-reference, mas gusto yung puso yung lumalaban. Nababasa nyo sa GC, ayaw mo mag-reference. Ano yung mga sinabi mo? Kinangina mo pala eh. Kaya para sa akin, hindi ka big fish, isa kang dilis. Suwak na dilis, bang! Shots fired, kill this. Hindi mo naman nag-gets kasi English. Bang! Big bang to, kaya walang mintis. What I mean is, parang uwian na. Dismiss, mahina yung mga atake mo kasi yung dismiss. Papatulan mo ba itong baklan to? Dismiss. Pinilit mo ako, sige halik sa titi ko, kiss, kiss. Pagtapos nun, mas viral ka pa sa chismis. Hindi ako maaawa sa'yo kahit ba mag-please, please. Ano? Tangina ma. Tapang-tapangan kung si Gago puro reklamo sa laro. Saking ka pa itinapat, magmumukha ka lang pano. Lumalakas ka lang naman pag nakatira ng bato. Walang obra yung bato mo. Ako si General Bato. Nagigets mo pa kung ano ang pinupunto ko? Bakit? Magkano ba yung pinupunto mo? Kung sino ba yung naturing ng public army, siya pa yung tulak. Sana ikaw na lang yung namatay at hindi si Tupac. Pero good luck! Musta naman yung kalakaran sa public army? Mahina yung benta ng droga ngayon. Anong pinapahits mo, rugby? Kaya pala, sa sobrang payat mo, nung sumakay ka sa siso mag-isa, ikaw pa yung umangat. Tapos nung hinabol ka ng aso, ikaw pa yung nangagat. Putang ina ka, isa kang alamat. Wala kang katulad, hayop ka. Kaya kung lalaruin lang ito, tang ina, kanina ka pa napaglaruan, tanga. Kaya para sa akin, hindi na kailangan mag-J-Cron, kinangina mo, wala kang corona. Hindi naman kaya sa ulo mo, kasi laki ng ulo mo, tapos ganito yung corona. J-Cron, wala kang silbi. Kaya tatapusin ko na to kasi puta pete yung halaman ko, iuwi nyo na to, pre. Time. Hey, last round para kay J-Crown. Nandito na tayo sa huling yugto. Manalo o matalo, kampante pa rin ako because I killed you literally. Kitang-kita naman mula round 1 hanggang round 3, tanggapin mo na lang kasi na pag-rap ang usapan, I am insane, you're not gonna receive a lot of pain, kaya libas mo ng last card because I know you are just a bastard, lyrically insane bastard. Wala pa rin bang nakapuna? Nagsawa na ako sa brilyante, pero kitang-kita naman binasag ko na siya. Mabilis lang akong uminit, pero mabilis kang pumutok. Sa primera ko pa lang, tinamasa mo na yung galintek na suntok, segunda. Sapat na yung binitawan ko kanina para mapag-iwanan kita. At sa pagpitik ng tersera ay kinatay na kita. Primera, segunda, tersera. Kala nyo may kulang pa. Tignan nyo, pati kayo nahilo na. Electric pa na battery, shifting power. Kaya pati si senyor, pinaikot ko na siya. Magkaiba tayong dalawa. Yung binabagtas mo sa binabagtas ko, wag mo ang ikukumpara. Hindi porket nauna ka, yan ay kinalaman mo na kung pumapas lang ka. Para ibakita na gamista ka. Ako sumusulat ako para iangat ang kultura. So wala ka na magagawa. You cannot escape in this battle. Patay na tong animal sa gubat. Call me a ranger. I am a high ace. Kaya sasamain na tong defender sa sarili niyang city. Sabay hampas ng hammer para damang-dama mo. At pagkatapos nito, you're just like Chevrolet's logo. Kasi may cross na tong senior nyo. Unang rock battle sa San Carlos. Bigyan nyo naman ako ng palakpakan, masigabo. Alam ko naman wala. Kaya maraming salamat sa pagtanggap nyo dito sa kampo. Okay tayo, shoutout sa panel na yun. Boto 5-0 para kay senyor. Ayun, para mas malinaw, judges decision na. Shoutout nga pala sa lahat ng mga nagtiwala sa akin, lalo sa pamilya ko. Maraming salamat sa inyo. Sa kuya ko na sa Long Beach, ingat ka palagi dyan. Ayun, judges. Komplikado na pala, representing Mass Music, courtesy ni RBK Bazon. Bibigyan ko yung first round tsaka second round kay Senior. Kasi yung si J Crown, medyo kumbaga sa freestyle, nag-off-beat na siya eh. Nawawala nga siya, si Senior, hindi siya naubusan ng para.
para kay senior yung first one, first two. Maraming salamat. So, fucking boy, one G-Sack, mga pinabahat ko pala yung girlfriend ko, kahit di siya napunta, naman kita. Brilliant Rhymes, BFR, Big Bang Theory Entertainment, tsaka The Hood. Binoto ko si Senior, kasi makikita naman natin na yung kanya, dire-diretso, tapos yung although na gano'n siya, meron siyang mga slip up, pero mas maganda yung sa yung yan. Kita narinig naman ang lahat na mas maganda yung mas diretso yung suntok niya. Tsaka Big Bang ako, pero no bias shit, kaya binoto ko talaga si Senior. Walang no hard feeling. Kaya nga pala binoto ko syempre senior round 1. Binoto ko kay senior kasi doon sa may sinabi siyang Tom and Jerry tapos Ipo. Yung Tom and Jerry kasi para sa akin cartoon yun eh. Tapos yung Ipo is for me is anime kaya medyo pumalya. Round 2 binigay ko kay J Crown, napakaganda nung pinakita na reference. Then round 3 pinakita kay senior na ako kasi mas maganda yung niya, may mga ginamit siyang magandang elements tapos mas maganda, mas consistent, maganda yung impact. Yun, senior ako. J-Jab, shoutout sa girlfriend ko, si Kim Domingo. Real talk. Joke lang. Binoto ko first and second round si Senior. Although, mas trip ko yung pinaglalaban ni J Crown, kaso nga lang battle, mas effective yung dala ni Senior, tapos mas relatable kasi. Tapos sunod-sunod yung punchlines. Third round, tabla kasi ayun nga, kumuha ng references si J Crown. Kaso ganun pa rin yung pinakita ni Senior eh. Parang sunod-sunod na battle-wise talaga. Mas effective yung pinakita ni Senior. Pero props kay J Crown, classic na battle. Yo, tubig nga pala siya sa kampo tsaka kay Sir Rod. Round 1 tsaka round 2, pinigay ko kay Senior kahit na nag-stumble si Senior sa round 1. Tapos sa round 2, nakuha ni J-Ground kasi mas nakuha ko yung pinupunto niya. Tapos mas tumatak yung mga line niya para sa akin. Kaya props pa rin kayo sa J-Ground.